Delima Kay Duterte. Kayo ho, naniniwala ho ba kayo na re back itong si ano? Um, si, si, dating Senador Leila De Lima, mga bossing. Kayo ho, mga kababayan, naniniwala kayo. Ako na... 100% ho, naniniwala ako, mga kababayan, na re back ito. No? Sabi nga niya doon sa kanyang interview, Mr. President o dating Pangulong Duterte o Mr. Duterte, kayo naman ang mananagot sa batas. Ah, kayo naman ang mananagot sa mamamayang Pilipino. Ayan. Lalo pa ho, mga kababayan, yung suporta ng ano, no? Sa mga Duterte, eh, depleted, pababa ho. Bumababa. Tapos yung suporta po, sa mga kakamping, eh medyo umaangat naman po mga kababayan. So, nako, nagkakabaliktad ang nagkakabaliktad ang mundo eh. Yan ho yung sinasabi mga kababayan na kumbaga hindi laging nasa taas. No? Ang buhay ay parang gulong. Minsan na, kayo ay nasa taas pero hindi pwedeng forever na nasa taas. Minsan nasa baba din. O, basahin natin ha. Hindi nyo ako kinaya. Umpisa pa lang, matigas na po. Ano? Totoo naman eh. O, na, naipakulong siya, ilang taon yon Lima hanggang pitong taon? Naipakulong siya, mga kababayan, pero hindi ibig sabihin na naging guilty na siya, mga bossing. Kailangan lang po talaga na i niya mga bossing, habang gumugulong yung mga um, ikinaso sa kanya. So ngayon, eto, napawalang bisa na po. Eh sino ba papaniwalaan natin, mga kababayan, ang mga Duterte na sinasabi na si Leila de Lima ay kumbaga convicted or kumbaga meron talagang mga ginawang mga kasalanan na ganun. O yung korte na may hatol po, mga kababayan. Eh ang hindi lang naman sumusunod sa korte, si Kibuloy lang naman, tsaka yung mga pants niya. Ano ho, tayo, syempre, wala tayo dyan, mga kababayan. <clears throat> Nakatayo pa rin ako. No, lalo na nakalabas na. di ba? Diba? Nakatindig pa rin ako. Ayan. Tapos si dating Pangulong Duterte, medyo pahina na ng pahina. And sana ma-realize mo na malaking kamalian yung ginawa nyo in the hope that you would silent me. Correct? Yare. <laughs> that you would silence me. You were wrong. You were proven wrong. Correct. Eh, yun pa pong mga kababayan. Ano? Yun pa lang pong pagkakapanalo niya doon sa mga kaso eh. Ano po ang ibig sabihin, mga bossing? Mali yung mga paratang ni Duterte. Sabi ni ano, Halford, Malyo, adik mga lum mga lumalaban kay Duterte. So ibig sabihin yung korte mga addict din. Ganun ba ibig mo sabihin? Kasi against yung naging desisyon nila eh kay Duterte. <laughs> Ay nako po Lord. Baka kayo mga addict yata diyan eh. Kung ano-ano na yung mga paghalusinasyon nyo eh. Ano? nagha kayo na napakalakas pa ng suporta. Ah ni dating Pangulo na napakadami nyo pa. Pero ang katotohanan, wala. konti na lang kayo. Tapos parang yung mga style nyo na puro pagbibintang, o di ho ba? Gawain ho ba ng matinong tao yan? O, oh. eh, kayo, kayo ata ang bumabatak. <laughs> Nag-hallucinate kayo kung ano-anong mga tinatanim ninyong mga issue Oh, dalayan ng pagbatak ninyo siguro. <laughs> you were proven wrong and you were uh, you were proven wrong and now you have to be made to account for your sins. Yari Mga kasalanan mo sa akin at kasalanan mo sa taong bayan. Attorney Leila De Lima. Ako 100% mga kababayan naniniwala ho kayo ako na re Bakto to at isa sa rest back po nila mga bossing eh yung paglalakad sa ICC. Ano ho, mga kababayan? Nabanggit nga ho ng dating senador Trillanes na matagal nang nag-iimbestiga ang International Criminal Court simula pa noong Disyembre. At ito po ay naniniwala ako sa pangunguna po ng Liberal Party o sa pangunguna po ng kampo ni dating senador Trillanes, Leila de Lima, Ontiveros. Meron pa ba iba? Wala na. At ako po ay naniniwala na totoo po yun. Sabi nga niya eh, di ba? Eh, bakit? Kailangan pa magpaalam. Papasok lang. Tapos mag-iimbestiga mag na. na. Oo. Oh. Di ba? Duktungan mo pa mga kababayan nung mga post ni Bato de la Rosa. Na meron siyang sinasabi doon, eto isang pulis na ito, okay kami dati nito, tinulungan ko pa para habang si dating Pangulong Duterte ay nakaupo, siya din ma-remain doon sa kanyang ano, posisyon. oh kaso siya pa yung tatayong witness laban sa amin. oh di ho ba mga kababayan? Nako po. At kung hindi man ho mga kababayan, sa ICC, no? Eh sa ng Pilipinas, so, mukhang may kakaharapin din sila, mga bossing. Kaya ako ho, naniniwala, yung mga mahakbang ng mautog-mautog nilang ganyan, gusto nilang agawin ang puwersa o gusto nilang agawin ang upuan ng presidente, mga kababayan, para ma-stop po lahat yan. Tingnan nyo po ang nangyayari, mga kababayan. Lumalabas po ang mga katotohanan ngayon. Hindi ba? Lumalabas ang mga katotohanan na pinaggagawan lang nila ng kaso ito. At mismo si Duterte ho, mga bossing, ang nagsabi, ano? Tatanim kami ng kaso. <laughs> Di ba? Ah, nagtatanim kami ng ebidensya. Oo. Oh. Palapit ng palapit, paubos ng paubos ang sumusuporta, yung mga nakapaligid sa kanila, paunti ng paunti ho, mga kababayan. No, nakakalungkot isipin na kasi dati talagang tayo ay isang daan porsyento sumuporta tayo sa kanila. Hindi natin akalain na bigla pa lang ang gagawin nila mga bossing ay eh ganito. Biglang huhudasin ang ating Pangulo. Oh, barkit hindi sila mga napagbibigyan eh baba ka na diyan kami ang papalit diyan. Kaso so so ano um wala halata ng taong bayan. Halata ng taong bayan yung ano nila, yung pagsuswapang nila mga bossing. Nagkumpi yan, di ba? Confidential fund. Yung hindi na ibigay yata. At madami pang iba. Yung West Philippine Sea. Mm. Lahat po yan, eh, gusto nilang matigil at mawala ang atensyon sa kanila. Sabi ni Dante Manuel, 166 like. Oh, shout out. Gorgorin, I think she's jokes king. Otherwise, um, other, otherwise, may news na about Kulfit. oh,